mga excited portion. Fix na to. May gabi sa inyong mga kabingka, and for this video mga kabingka, so napinakitaan sa TikTok mga kabingka, no, ang kanang nga pansit kanton mga kabingka. Pero bago dito magsugod mga kabingka, no, bago dito magsugod sa itong food review, ato siyempre ato sa ning lutuon mga kabingka. So di ata magpatumbik-tumbik, intro, pasok. 2,000 years Yes, later. welcome back another kainserye, no? Natay pansikan ton mga kabingka. So ito na ning isagol na rin. Pero yan na kayo mga excited portion. Fix na to. This is a puyo. Tika. I-mixa na to, ha. Let's go. Hindi makita nyo kung sa'yo sabot na exciting portion sa bingka. Pilawan ako nakikrib ko ano sa TikTok ba. So, yan yung pinaka sabi nyo kung palaman ng isapan. Pilawan na to. Let's go. This is mayonnaise. Doon na to. Lami mo daw ni. Dari. Mix na po. Tayo. Halo na ito niyo. Halo na ito sa pansikan po na. Wow, mura na siya carbonara. So, kinapay dito. Taat. Una, las dos extras. Ano? Kani siya nga klase mga kabingka 10/10. Alam mo siya. Namiyaan niya pansit canton. Nga siya pagka sumaslong nga tumis-tamis. Datin na natin to. Perfect. Hindi ko ang gawin yung tilawan.
Hmm. Lami kayo. Creamy yung mga kabings. Huwag na nagkaunog carbonara niya. Dili masayang yung pantani kabings. Ba? Niya eh. Creamy kayo. Hmm? Hmm? Sa inyo ginaulat mga kabingka. Suwayan na niyo ni. Da. Belum ako sa lasa no. Ya eh. Lamig. So, kung may mga kabingka, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po, si DJ Martin. Please video. Babush ka, baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.